So magandang hapon mga uh, bro mga uh, treasure hunter no at uh, ngayon na ako nakabalik sa pag video uh, kasi uh, yun nagkaroon tayo ng uh, karamdaman no na matagal na nating dinadala ay hanggang ngayon nga ay eh, yun uh, meron pa rin so kung napapansin nyo mga ka TH dun sa video ko no dun sa aming bukid ay palagi akong inuubo so yun pala ay eh, hindi na uh, ordinaryo yung dinadala kong ubo kasi nagpapa uh, tingin ako sa tao dito sa amin sa Bisaya na mananambal or albularyo guru siguro yan sa Tagalog eh yun may nagawan daw tayo ng kasalanan noon na uh, sa Bisaya pa nakasala daw ta sa mga tao na hindi na to nakita ano yung mga uh, ano bang tawag sa Tagalog diyan basta yun nagkaroon tayo ng yun, nakabangga daw tayo nakagawa daw tayo ng kasalanan kaya nagkaroon tayo ng uh, karamdaman hanggang ngayon eh yun uh, medyo neutralized na siya uh, hindi na masyadong inuubo <coughs> ko ng tudo si so, yun, nagpapagamot ako kaya yun uh, napaka delikado po talaga ng ating ginagawa mga ka kasi uh, sa mga lugar na pinupuntahan natin eh, may peligro talagang naka uh, subaybay sa atin so sa hapon na ito mga ka eh, uh, nandito lang ako sa bahay no uh, magdidemo -de ako magdidemonstrate -de ako ng mga Ah uh, area na uh, possible na uh, positive at bago ko simulan eh, may nagpapa shout out sa akin uh, so shout out muna natin to shout out sa you uh, sir Puput Marquez shout out din sa you uh, Kublogs and shout out din sa you uh, Philippines Treasure Markers and Codes and shout out din sa iyo Rodelio TV shout out rin sa iyo uh, Jui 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 Delphin family and shout out rin sa iyo uh, Emilita and Michael Vlogs at shout out sa mga uh, magigiting nating uh, yung uh, malalaking channel no sa shout out sa iyo Sir um, Surigao San. shout Shoutout din sa iyo Golden Boy at shoutout rin sa iyo ah uh, Sir Elmo Sugwalt yun po so sa na ito po ay yun sisimulan natin yung demonstration natin ito yung ah uh, ginawa ko no ngayon lang to inuwit ko para inuwit ko diretso para hindi na tayo mahirapan at ma i-explain na natin sa inyo ng <clears throat> madalian so ang ipapakita ko sa inyo mga ka ay itong lokasyon na to ay ah uh, medyo Uh, hindi naman medyo mala masyadong malapit, hindi naman masyadong malayo. Eh tantsa kolang ko lang mga nasa around ano siguro. Galing dito sa amin mga uh, siguro mga nasa ano siguro to, mga 5 kilometers kung hindi ako nakakamali. Pero tantsa lang 'yun mga ka-treasure hunter. So 'yun. Uh, so sisimulan ko nang i-explain no. Ito yung uh, uh, ilog na malaki dito sa amin, ito nakita nyo, 'yun yung malaking ilong ito nakikita nyo uh, ito pababa pababa yung pagkakaguhit ko nito and then itong area na itong parang ano uh, ito yung mga bahay ito yung area namin yung lugar namin so ba't na intriga ako dito mga ka, mga bro mga master mga sir mga ka eh, kasi ito kasi yung na puna ko at nakita ko sa area na to dito sa ibabaw to yung uh, lugar namin mga ano siguro to mga 5 kilometers 5 kilometers galing siguro dito itong area. Ito area ito kasi nakita ko to kasi naglalambat kami ng isda nung mga nakaraang buwan mga ano na siguro mga dalawang buwan na siguro yung nakalipas. Nakita ko to. To area ito ito ito. Tsaka ito para sa kaalaman nyo mga ka ito ay napakalaking bato to nasa ilalim to ng tubig kasi ilo to nasa gitna to ito yung malaking bato uh, ang hugis nito ay egg shape rock parang itlog siya mga ka it's napakalalim uh, nahawa nahawakan ko, nahawakan ko lang to ng madalian kasi nga kinapos na ako sa hangin kasi napakalalim ng kinaroroonan nito pero nakita ko talaga to So ang forma niya ay, ay shape rock. At ang katapat niya, ito kasi dito na area ay bangin. Pangpang -pang kasi ito mga ano siguro mga elevation niya galing dito sa tubig eh, mga ano siguro. Mga mga ano siguro 10 meters galing dito sa tubig. So medyo mataas-taas talaga. So pangpang -pang siya parang simentado kasi dito. Tapos ibabaw niyan, ito, ito yung naka-intriga sa akin kasi ano ito eh. Old baliti tree. ah uh, baliti kasi itong kahoy na to Uh, hayaan nyo mga katiets Pag nagkaroon tayo ng uh, Mataas na panahon Pupuntahan natin at uh, Doon, ibibidyuha na talaga natin Para makita nyo talaga Since uh, nandito lang ako sa bahay Kasi nga yun, nagpapagaling pa tayo Yun, uh, dinemo ko na lang Ito kasing Old Baliti Tree eh, Hindi pa ako ipinanganak Mga ilang taon na siguro to dito uh, At sabi na mga may bahay, may area kasi dito may mga bahay din. Sabi kasi nila dito eh may naninirahan na dito kasi possible na uh, konektado itong dalawa. So, birang bira naman. So, kung nakita nyo na nabura yung isa. Ito pala dito, napapansin nyo itong mali maliit na bilog. Tatlo yan. Itong palang, ano, itong uh, hugis itlog na bato, eh, nakapatong to sa tatlong bato. Tatlong bato ito mga katiits. Nakapatong siya. So, yun. Yun pala magdududa ka na na anong malaman ito. So, palagi ako nanonood sa mga video ng ating mga master, mga sir. Lalo na lang na si, ano, yung uh, Sir Elmo Sugwalt. Nakita ko na may hinahanap silang napakalaking bato na parang, ano daw, 6 by Yung sasakyan ng army daw ang laki. So, ito sir, uh, sa ay eh, tugma at ang problema lang ay eh, napakalalim ng kanyang kinaroroonan. So ngayon, eh, para hindi tayo uh, mahaba yung uh, de demonstration natin, so nakita nyo na ito yung ilog, ito yung bato, ito yung ito yung bato na nakapatong sa tatlong batong maliliit at ito yung balete tree na katapat niya. So ang batong to ay egg, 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 egg shake prak, at pababa ng tubig Uh, na ginagamit, ginagamit namin araw-araw, pandilig, panlaba, panligo. Ito yung bahaya namin, lugar namin. So ngayon bakit na problema kami kasi <coughs> may mga ano kasi tao dito mga engineer na pumunta dito sa amin at ang ginawa nila ang ilog na ito ay dinivert nila itong portion na to, ito. Ito kasi gumawa sila ng, uh, nag nagpropose sila ng project dito sa amin na hindi ko lang mabanggitin kung anong kumpanya sila. Uh, basta nagpropose sila ng project dito sa amin. Ito kasi pasis uh, passage ng water to. Uh, ginawa ng diversion. Hindi ko alam kung anong gag gagamitan nito. Eh, sabi nila eh, may gagamitan, paggagamitan na sila. Kaya yun, uh, hindi naman nagduda yung mga tao dito sa amin. Kasi nga, uh, ano daw, gagawa ng kuryente daw yung supply nito. Pero sa ating mga uh, sa ating mga TH eh, magdududa ka ibat eh, ba't sa ng ilog at dito sa area namin ay eh, bukid to ba't gagawa nila ng yun kuryente daw yan pero yun hindi ko naman sabihin yung pakay nila hindi ko naman alam kung alam talaga yung pakay nila pero kaduda-duda kasi nasa <coughs> bukid rin to kaya yun kami nababahala kami na Uh, mag magsi-short mag short yung flow ng tubig dito sa amin. So kukunti na lang yung tubig na dadaloy. Kasi dito kasi uh, ano, ginaganito kasi nila ito. Dinivert nila yung tubig, tinanggal nila ito dito. nilagyan nila ito ng harang. Nilagyan kasi nila ito ng harang. Ganyan. Hinarangan kasi nila yan kaya yun. Malaking boulder ng semento. So, ang malaking malaking volume ng tubig, eh, imbes na papasok dito dito sa lokasyon namin eh since malaki ito eh dito na pumapasok kasi nga din ay birth nila ginawan talaga ng matibay na pundasyon kahit baha hindi tatangayin tong boulder ng semento so maliit na lang ng tubig na pumapasok sa amin ngayon ba't nagdududa ako na <clears throat> iba ang pakay nila na pinalihis nila yung tubig para mag supply dito sa amin kasi ito yung paka nila ito kasi mga ka treasure hunter duda ko na ito yung paka nila <coughs> yun kaya yun Tansya ko ito kasi hindi kasi hindi dario to baka sir elmo sugwal to yung hinahanap mo na egg ship rack na yun hindi ko lang babanggitin ko ano, ano yung laman pero palagi ako na, na nanonood sa video mo so yun alam na nila siguro yun yung mga viewers mo kung ano ang laman nito but uh, hugis itlog at saka ito kasi yung balititri tree ito area hindi, hindi, lang lang detalyado yung pagkakaguhit ko pero sabi ko nga kanina itong area nito dito banda eh, uh, mahaba mahaba yung bangin pang pang mga nasa mga 10 to 15 meters siguro yung haba at parang simentado at possible na itong Uh, baliti tree na ito na napakalaki, napakatagal na at tansya na mga naninirahan eh, may nga, nakatira na nga eh, marker hindi ko lang nilapitan kasi parang naninindigin baliyay buko kung lalapitan mo to uh, dito kasi sa area na sabi may naninirahan na daw eh, possible na simpre eh, na, na ng mga elemento eh, possible na may binabantayan so yun <coughs> so nakita nyo naman yung mga, mga katresurander na kung paano uh, uh matalinong ginawa nila yung area. So ngayon hanggang ngayon mga kat KTH, under construction pa ito. Uh, medyo nahinto lamang kasi yun, may pandemya yung ngayon nga COVID. So yun. Sabi ang proposal na dito eh, gagawa na ito ng yun. Nilihis nila yung tubig para gawan daw ng kuryente. Yun ang propose nila dito sa area namin. Hindi naman natin maku-question kung uh, mabuti ba yung pakay nila Pero since uh, ako kasi uh, nagdududa kasi ako kasi nakita ko na ito noon Yung ng lalambat kami, o sa Bisaya, panamukot Nang lambat kami ng isda Ito kasi yung nakita ko talaga sa ilalim Kasi mahiniabol kami itong uh, isda na tawag dito, yung haluan uh, Hindi ko alam kung ano tawag sa Bisaya niyan Mudfish ba siguro yan? Mudfish sa, uh, sa English? Dito kasi pumasok kasi si lalim. Kaya 'yun hinabol namin kasi malaki. Hinabol namin, 'yun sinisid namin. So mean, eh, 'yun, uh, kinapuso ako sa hangin kasi medyo malalim, mga ano siguro ang lalim nito. Mga ano siguro mga 15 meters siguro 'yung lalim. So 'yun. 'Yun hinahin, uh, 'yun sinisid namin. Tatlo kami, so sinisid namin dito, dito pumasok kasi si lalim na malaki kasi ang batong to tas naka ano to sa Bisaya pa nakasinugang kasi nakapatong to doon pumasok dito sa ilalim so yung sinisid namin hanggang nawakan ko lang itong bato to hindi ko na nakita kung ano yung mga uh, extra saya niya kasi may mga alikabok siyang dumikit dumikit kasi daluyan talaga ng tubig may dumikit pero yun perfect na perfect talaga siyang uh, itlog na hugis so yung isang kasama ko lang ang uh, umabot sa ilalim at yun Pinanaan niya yung isdang haluan sa ilalim mataas kasi yung mamamana kasi yun siya. So yun siya ang nakakuha. tas pag pag-ahon niya, so tinanong ko siya kung anong purma ng batong to, sabi niya ublong daw. Ublong. Pero hindi ko naman pinahalata sa kanya. Ublong anong anong ublong? Sabi niya parang itlog ang ang purma daw. Yun, parang itlog daw. yun yun na ako. Sabi ko parang itlog din galo kalaki siya mga ano siguro parang bahay ang laki parang bahay daw ng laki so possible na uh, hindi ordinaryo at ang marker niya is itong punong balita tutas ito, ito kaya parang ka kasi dito so yun mga katiits tignan nyo mabuti kung paano uh, matalinong ginawa talaga nila yung uh, pagda-divert ng tubig para lang uh, sa kanilang pakay na ito to, hindi ko alam kung ano talagang laman ito pero nagdududa talaga kung may laman talaga to kasi matagal ako nakasubaybay sa channel ni Sir El Elmo Sugual at sabi may hinahanap silang uh, egg shaped rock or malaking itlog na yun may laman ngang napakalaga na sabi niya na pag makuha daw ng Pilipinas yun is mas mayaman pa tayo daw sa buong mundo kung anong laman daw nun so yun so yun mga kati, ito yung malaking ilog sa amin so yun nababahala kami kasi nga hinarangan to dito, maliit na lang yung pumasok na tubig do sa amin. So araw-araw kami gumagamit to, naglalaba, naliligo. Yung panilig ng, ng, panilig ng mga halaman uh, halaman, tsaka yun, pangligo ng mga baboy at saka mga ayop. So yun, nababahala kami na short na sa tubig yung papasok. Yun pala ang nila. Yung duda ko eh, ito. Yung dalawang to. So, yun. Ah... Uh, parang ngayon ni eh, parang hininto siguro nila. Kasi nga, uh, may pandemya. So, possible mga, kat mga kung may GoPro tayo sana, gusto ko sana sisirin to at saka do-dokumentuhan At uh, yung i-imbestigahan at sa ilalim. At gusto ko talaga magkakaroon ng GoPro kasi uh, para makita natin anong, anong forma nito at yun, maipadala natin sa ating Uh, magiting yung magaling na uh, mga master na treasure kay Sir Sir Elmo Sugwalt kasi siya talaga yung nagbabahagi ng egg rack. try din nating i-send sana kay Sir ano Surigausan at saka Boy isa lang sila isa lang kasi yan ang gumagamit niyan. noon una yung papa niya so yun wala na so siya na yung anak so yun mga ka tignan nyo yung location ng pagka ng mga mga sign ito yung ilog yun yung normal na ilog to noon tapos nakita ko to na ship and then may pumunta dito sa amin mga maraming engineer nagpropose na gagawan daw ng passage ng tubig to ililihis nila ang tubig nadadalo dito kasi ito ay gagamitan kasi ito sa area namin ay may area may, may lugar kasi dito walang kuryente kasi ito yung target nila nagagawa nila ng passage million million yung ginasto nila mga katresurenter para dito para daw makakailo yung barangay na maliit na lang, lang yung naninirahan so yun pa lang magdududa ka na napakalaking million ang ginamit na ginastun nila hindi ko lang babanggitin kung anong tawag sa ginawang nila ito kasi uh, confidential basta passage ng tubig to ginawa na kuryente daw yung uh, ipoproduce nito galing sa tubig but inililihis nila no but inililihis yun ang pakay ito pala dalawa so yun ang mga problema itong bayan lugar namin so yan tingnan nyo mabuti mga katits yan tingnan nyo mabuti kung uh, paano nila Uh, matarinong ginawa para lang malihis yung tubig so bago tayo magtapos mga tits i-recall eh, eh, na natin no? so ito yung malaking ilog ito yung lugar namin normal na na mumuhay na nag, nag, ano nakasalala yung buhay dito sa tubig tapos ito yung kedura-dudang mga bagay na nakita ko nung nanglalambat kami ng isda tapos mga ilang yung bagong taon. ini ko alam mga 2019 pa siguro yun. May pumasok dito mga engineer. Marami sila nagpropose ng yung project daw. Yung gagawa ng uh, tawag dito. Gagawa ng uh, daluyan ng tubig na magpoproduce ng kuryente para sa maliit na bayan dito. Maliit lang mga ano siguro mga tansya ko dito. Mga hundred houses na siguro yung nandito. Maximum na yun. Tansya ko lang yun, mga 100 houses. Pero ang gasto dito ay eh, milyon-milyon. Siguro malapit na maging bilyon. Para lang magkakaroon yung tito, ginawa lang ito. So, yung mga tao dito normal, eh, yun. Naging masaya sila kasi magkakaroon na ng kuryente. Pero hindi nila alam na may ibang pakay pala yung mga taong yon So, yun, oh, ginawa talaga. Binuhusan talo malaking semento. Ginawang boulder. Maliit na lang yung supply ng tubig na dumadaloy bakit nila sinu-short yung tubig para masisid to <coughs> makuha nila ito ito kasi impossible na uh, may laman talaga ito so sir sir elmo shout out sa iyo sir tingnan mo mabuti yung uh, demonstration ko sir ito talaga hindi ko hindi ko sure sir kung ito pa talaga yung hinahanap mo Ah, babanggitin ko lang ang kung ano ang laman nito, sir, para maging challenge din sa mga nanonood. Sabi kasi ni Sir Elmo Sugwalt, ah, uh, yung hugis itlog kasi ay eh, ang laman niyan ay eh, yung pinakamalaking diamond na na nakuha na nakaw ng mga Hapon sa Asia at inalagay daw sa Igshiprak na ang laki daw ay mga bahay ang laki at kung isa sasakyan ng mga ano daw, 6x yung sasakyan ng army so sir hindi ako kumbinsinong ito talaga pero duda ako sir na ito talaga yung hinahanap mo sir yun so yun uh, na explain ko naman siguro no ng uh, maigi uh, ano pa ba, ba kulang so kung may suggestion pa kayo at komento uh, feel free na lang po na ipaabot nyo at comment niyo sa comment section ng ating video. <clears throat> 'Yun lang po sana na 'yun. Maka ano tayo mapag tayo sa mga paligid eh kung may mga tao pa papasok na mag, ayun magbibigay ng 'yun. Magandang propose na project eh na tayo. So marami pa akong tao dito uh, eh gagawa ng ganito yung ah uh, procedure o strategy o paano. Pero ito talaga ng inuuna ko. Kasi ito talaga yung first video ko na nagde-demonstrate ako. So, yun lang po. Uh, maraming salamat po sa lahat. at uh, naway, nakabigay ako ng magandang uh, informasyon sa inyo. At, uh, yun. Uh, magkalimutan pong mag-ano, uh, mag-comment, magbigay uh, ng thumbs up at pakianuna na rin po. subscribe na rin po sa aking uh, munting channel at yun uh, mag-comment kayo kung ano yung nais nyo iparating sa akin at yun kung ano pa bang kulang sa demonstration ko so maraming salamat po magandang hapon po sa lahat and happy treasure hunting sa lahat and God bless bye bye